Bro. Sige bro, kaya tani mo bro. Habog. Kaya lagi na. Habog, bis magani. Kaya lagi. Imagine na nga mabawra. Mura magkabaliw na tong hangir. Kaya lagi na. Ligon na ligon. Mura magkabaliw. Ligon lagi na ligon. Ano pa daw si mong kadlok. Kaya lagi na. Sige. Unang adventure na ako na yung gisutan. Ano kulbaa man. Salig lawan salig. Kaya lagi na. Wabitay matagak bitaw nga padung babo, padung bitaw ubos. Uniton ragod ka na mo. Sige. Hora tayo na makita ang ikat. Awan natay. Sige. Pero bago na tapos ito walang kwitang video na to, shoutout muna tayo. Shoutout kay Rodney Anota. At shoutout din kay Divin J. Idpan. At shoutout kay Julan. Shoutout din kay Paring Dun. Shoutout din kay Chander Official Channel. At shoutout din kay Nicoli Vlogs. Yun lang mga kapaok, maraming salamat sa palaging panonood nyo sa amin at maraming salamat sa suporta nyo. At syempre kung bago lang kayo sa aming YouTube channel at napadaan lang kayo, huwag nyong kalimutan na isubscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong ipapalabas namin. Stay connected. God bless.